The content provided on this podcast is intended for entertainment purposes only. Views and opinions expressed by the guests and or the hosts of Rockle TV are solely theirs. While we do not condone misinformation and disinformation, all details provided are taken from sources available to us at the time this episode is created. Rockle TV makes no claim to accuracy, completeness, timeliness, suitability, or validity of any information and will not be liable for any errors, damages, persecutions, or butthurt arising from conception. Viewer discretion is advised. Yon, makasalan ng gabi sa inyong lahat. So, I was recording this on April 1st, katatapos lang ng totoong pasalamat sa Juice. Tayo kasi yung parody lang, no? And nagkataon, April Fools ngayon. So, medyo maraming kalokohan na naririnig tayo, no? Kasi may maraming mga nalungkot nung nag-announce ako sa Facebook na, oh, wala muna tayong podcast ngayon dahil marami kasi akong trabaho. Nabanggit ko last time na meron akong work this weekend, as in 8 hours na work. So, sisingit ko lang to, mabilis lang, para naman hindi nyo ma-miss yung boses ko. Ayan. And solo muna tayo ngayon. I'm recording this on my computer lang. Wala tayong Zoom or Google Meet right now. So, ayun. Kasi marami akong mga pinag-aaralan lately, no? Bawa, when you say omnibenevolent, omnipresent, omniscient, omnipotent, ayan, alam nyo ba yung mga yan? Basic yan eh, basic knowledge kapag meron kang kausap na theist, no? Now, me, as a former theist, actually, ano ako ngayon eh? Parang pandeist, parang si Coffee. Oh, shoutout sa'yo, Coffee, na admin ng Reddit. She's a pantheist daw. So, it's a combination of yung pantheist at saka deist. Yung pantheism, it's yung ang belief niya is kung meron man gods, he is embedded within nature. So, lahat na makita niya, lahat yan, yung forest, yung trees, yung kalikasan, yung atmosphere, lahat yan, it resembles God. Ganyan ang mga pantheist. Now, yung deist naman, it's a belief na yung God is nag-create siya ng yung mga pinakaunang particles, yan, and then nabuo siya, and then lumaki, sumabog yung iba, etc., etc. Pero he's a God na he doesn't concern himself sa mga tao. Hindi siya nangingialam. So parang pagka create niya ng Earth, ng kung ano-anong planets, universes, or galaxies, after niya ma-create, he will not intervene. So, yung laws of nature, gagana na yan mag-isa. Ganun yung pandeist. Now, siguro ako, masabi ko, I'm an agnostic na, you're not sure of saan galing talaga kasi no one will ever know, di ba? But our scientists right now, they're trying to see how it all started. Now, ang pinaka-root talaga niyan for now, yung Higgs boson. Yun yung field na nasa universe na when it touches a single particle, o a certain particle, may nabubuo, no? So para siyang anything na madikit sa kanya, nagkakaroon ng matter. Yon. So without the Higgs boson particle, walang mabubuo na kahit ano. So yun nga, kaya tinawag yun na the God particle. It doesn't mean na yung mga scientists na gumawa no, kasi it's a group of people na naka-discover niyan, they don't believe
they don't necessarily believe na merong God. No? But they called it the God particle because they think that everything started with that field. It's just a field, no? As I mentioned, pag may nadikit na particle dyan, nagkakaroon ng matter. So without that, nothing is created or nothing is formed. Kasi meron akong belief na ano, nothing is created right now. Gawa na lahat yan. So everything is formed, no? Halimbawa, gagawa ka ng specific thing, like yung cellphone, it's made up of particles. Pero nothing is created. Wala na kasing nagke-create ngayon. Na-create na yan long before the earth was created. Nagets nyo ba? So, finoform lang yan. They get some particles, they put it in a machinery, yan, mga particles noon, they form, and ayan, meron ka ng cellphone. Nilagyan ng antenna, nilagyan ng chip, yan, lahat yan particles na nakakabuo ng bagay. So, nothing is created, being created anymore. Yan. That's my belief. Now, when it comes to God, kasi mahirap magpag-usapan tong God na to eh. Pag-aralan natin, when you say omnibenevolent, it means that God has unlimited goodness. So, lahat ng goodness sa mundo, let's talk about Earth muna, kasi wala pa namang ano, mga signs of other life forms, but pwede natin yung pag-usapan sa mother time. Unlimited goodness, ibig sabihin ng omnibenevolent. So, do you think na ang God has unlimited goodness? I don't think so. Dahil kung good siya, yung morally, he will not allow anything that's bad. Diba? Eh, sa simula pa lang, meron na daw free will kasi maraming mga stories sa Bible. You know my stand about the Bible na those are just stories. Yung kinuwento ko nga about dun sa mga tao sa Bicol, hindi pala Bicol, Bohol. Lagi akong nagkakamali doon. Yung mga tao sa Bohol, they saw the ano, chocolate hills and they thought na yun ay merong mga higante noon na nagbatuhan ng putik. Oh, let's go to ano naman, to Bicol, yung Mayon. Meron namang magkasintahan na basta hindi sila nagkatuluyan dahil pinatay sila dahil merong isang lakan ba 'yon o sultan na ano na umextra sa kanilang pag-iibigan at eventually, pinatay sila. And then, dun sa pinagkamatayan nila, dun sumibol yung Mayon Volcano. Yan. And then, dun kinuha yung Mayon, dun sa pangalan ng babae. Ano bang pangalan nun? Makalimutan ko na. Basta, i-search nyo lang. So, yung mga tao, to make sense of everything that's around them, gumagawa sila ng story para hindi sila mahirapang intindihin. And people like stories. Diba? Yung mga gods sa Greece, yung Greek mythology, yan, doon ang galing yung mga pangalan ng mga gods. Si Thor, si Odin, mga gods, nakalimutan ko na. So, they made these up dahil they want everything explained. No? Kasi hirap yung tao ka tapos mayroong isang bagay na nag-exist na walang explanation. Oh, so doon nagawa, if you can watch that, meron kasing video sa YouTube na yung gumawa siya ng chart paano daw nagsimula yung Bible. It's a combination talaga ng mga
philosophers, mga tao, history, kaya maraming patayan dyan sa Old Testament. So, yan, nagkahalo-halo na yan, pinasa sa isang lahi, na pinasa dun sa kabila. Yung iba naman, binasa yung sulat ni ganito, tapos nung sumulat siya ng sarili niya, affected na yon ng idea nung naunang binasa niya. So, pasa-pasa na ito, kaya kung makikita nyo, yung mga panahon ng giyera, iba na dun sa panahon ng ni Kristo, no? Kung nag-exist man siya, kasi maraming nagtatanong kung if he existed, medyo weak yung evidence na he existed. Sinulat siya ni Josephus na hindi naman katemporary ni Jesus, hindi sila nagpang-abot. So, ang nasabi niya lang, there was a certain Jesus that was crucified on the cross. But it doesn't mean na totoo yun, kasi uso talaga ang pakuan noon sa panahon nila. And ang Jesus, yung name na Jesus, kung di ako nagkakamali, nasa 52 ang mga tao na nagngangalang Jesus. So, it's very possible na yung Jesus na yon, he was just a religious leader na who claimed na siya yung katuparan nung mga nakasulat noon, nung mga prophets. Yan. Now, yung mga sinulat naman ng mga prophets, we're not really sure then how they came about. Paano nila naisip yon? Totoo bang kinasihan ng Diyos? Or ano ba? Nagkasundo lang ba sila? Or affected ba sila ng mga binasa nila noon na may nanghula? Kasi uso na noon ng mga manghuhula. Yun. So, I think it's very dangerous na sasabihin mo na Bible lang yung ating pagbabatay ng faith. And yung Bible, walang contradiction, walang masamang naidudulot, all is good, ganyan. Ang dahil ko nakita ng mga contradictions yan. And, bawa, yung rainbow, yung kay Noah, was that the only time na nagkaroon ng rainbow? Before that, walang rainbow? Scientifically, pagka may ganyang mga ilaw-ilaw, nakakapag-form talaga yan. Pag merong konting tubig, ganyan, nagpo-form talaga yan ng colors, yung rainbow. Oh, so, doesn't mean na yun yung pangako ng Diyos sa mga tao. So, but it's a good story for children. I was saying palagi na yung mga stories dyan, Bible stories, mga Jonah, Noah's Ark, it's a good story. Now, kung tatanungin mo si Potential, sasabihin niya, hindi yan good story. Bakit? Maraming patayan dyan sa Bible. So, it's not a good story for kids, but it's a bad story for kids. Ang dami ba namang pinagpapatay? Ginalit nila si Moses, bumukas yung lupa, kinain yung mga tao. Do you think that's true? Ganun ba ang Diyos? Kung hindi man historically nangyari yon, ano yun? A threat? Sinulat yon para maging threat sa mga lalaban sa Jews? So, ayan yung mga kine-question ko kasi kaya ako naging agnostic, leaning towards atheism. Agnostic atheist. Kasi before, agnostic theist. But after some time, pucha, sabi ko, parang kalokohan lang talaga tong mga to. No one will ever know. Kaya hindi ko matanggal yung term na agnostic kasi after many years in the future, pag may na-discover silang bagong karunungan sa science, which hindi ko sinasabing will lead to to God, ha? Basta malay mo lang ganon, just in case na mali yung mga scientists, may God nga. That's why I remain an agnostic, na hindi ko pa rin nilalagyan ng tuldok na wala talagang Diyos, no? Okay, next is omnipresent. Omnipresent means God is present everywhere at the same time. So, do you really think
na yun nga yung argument ni Bess na ang Diyos ay nasa lahat ng dako. Ayan. So after niyang magpaksa ilang beses na rin, he is not everywhere. Bakit? Kasi nasa toilet ba daw siya? Nasa beer house ba siya? Nasa tugs ba siya sa Area 52 sa Brazil? O, siguro, kasi puro kapatid niya na lang. Ewan ko lang. But he is not everywhere at the same time. That's what you call omnipresent. Okay? Next is omniscient. Omniscient. Ibig sabihin niyan, all-knowing. Is he all-knowing? Kung MCG ay pag-usapan, he is not. Bakit? Hindi niya alam yung pasya mo. Narito ang buhay at kamatayan, piliin mo ang buhay. So, there are two options for you and gusto niya, piliin mo yung buhay. Pero, pwede mo rin piliin yung kamatayan. So, he doesn't know what you will choose. Nagkaka-problem kasi yan kung alam na ng Diyos, although alam niya yung puso, no, sabi din sa Bible, magkakaproblema yan kung all-knowing siya, edi alam na niya ang mangyari, katapusan ng mundo, no, yung pasya mo. So, magiging mga Sims na tayo, the Sims, na para tayong mga laruan na pinapanood niya lang, alam na niya ending, parang pelikula, ganon. So, I don't think he's all-knowing. Otherwise, everything is bullshit. Parang ganon. Okay. And then, yung last na minention ko, omnipotent. Omnipotent means having unlimited power. Able to do anything. Okay. So, this is false as well. Bakit? Ayan. Kung alalahanin natin sinabi ni Bess, meron siyang mga hindi kayang gawin. Ano yon? Hindi niya kaya magsinungaling. Okay. Paano natin nalaman? Eh kasi may sumulat na Diyos ay hindi makapagsinungaling. Able to do anything. Is he really able to do anything? Hindi rin. Kasi hindi niya pwedeng pakialaman yung pasya mo. Merong free will ang tao. Although conditional free will yon, ha? Kasi hindi mo naman din makokontrol lahat ng nasa paligid mo. So, he's not able to do that. Actually, yung deism nga eh, pagka nag-pray ka kay God, hindi naman siya sasagot. Kayo ba? Nag-pray ba kayo at sumagot siya? Never pa, di ba? Probably, ba, humiling ka, and then something happened, natupad yung hiniling mo. Well, it's all part of law of nature, saka siguro yung thoughts mo nag-manifest lang. Dahil inisip mo na inisip and then you acted on it, kaya natupad. It doesn't mean na dininig niya yung panalangin mo. Sa dami ba naman ng taong nananalangin, kung papanoorin niyo yung Bruce Almighty, eh hirap na hirap si God na ano, sagutin lahat ng prayers kasi may mga prayers masasama. O, anong nangyari? Ginawa ni Bruce Almighty, inapprove niya lahat ng prayers, nagkagulo yung earth. Dahil maraming mga wishes na hindi talaga ano, kasang-ayon. So, yan. Duda rin ako dyan kasi hindi naman talaga siya nakikinig as far as my experience is concerned. So, yun nga. Yung tinatawag na God of the Gaps, again, God of the Gaps, yan yung kapag hindi mo na ma-explain na isang bagay, God na agad. For example, may ano, meron akong kausap na kapatid kahapon, sabi niya, pagka na-dead end na yung logic, hindi na ma-explain, it will lead to faith. Okay? Faith na yon. Now, kung faith ka ng faith, na dead end ka rin sa faith, now you will turn to logic naman. Baliktad na. Faith to logic. Yon. So, again, if
if logic fails, ano yun? Faith. Now, if faith fails, it's logic. So, baliktaran lang yan. So, we as human beings, we try to explain everything. Especially through stories. Ang dami stories eh. Yung Bible lang eh. If you are gonna take a look at the other scriptures, ng mga Sumerian tablets, meron siyang mga, marami pang iba eh. Ito lang kabisado yung mga pangalan ng mga nauna pa sa Bible na isulat thousands of years before the Bible was written. Yon, merong mga magkakatulad na mga sinabi doon, mga stories. So, yon, nabasa lang din nila prior silang magsulat. Ayan. Meron nga dalawang verses sa Bible na magkapareho eh. Ito ah. 2 Chronicles 21:7, sabi doon, but Jehovah or YHWH did not want to bring the house of David to ruin for the sake of the covenant that he had made with David, since he had promised to give a lamp to him and to his sons always. Now, merong another verse na hundreds of years isinulat after that one other verse. Ang sabi, ganun din, parehong-pareho, but Jehovah did not want to bring Judah to ruin for the sake of David, his servant. Medyo na iba lang kasi nagkaroon ng his servant, pero it's exactly the same. So parang walang originality yung nagsulat noon. Nasa 2 Kings 8:19 naman ito. Parang 600 years apart yata itong dalawang pagkakasulat dito. So but parehong-pareho 'yon. So most probably kinopya niya lang din yung verse na 'yon doon sa nauna sa kanya. So kopyahan lang ito. Okay? Pero wala akong pinupush sa inyo, ha. I'm just sharing my faith to you. So yung apat na 'yon, omnibenevolent, omnipresent, omniscient, saka omnipotent, hindi ako naniniwala doon sa mga 'yon. Okay, kasi unang-una morality pa lang parang bagsak na yung apat na 'yon. Kasi you cannot be all-knowing, you cannot have unlimited goodness, you cannot be present anywhere, you cannot have unlimited power. Dahil malalabag niya yung morality. Now, kung magbabasa ka ng mga moral ethics, magkakanda loko-loko dahil pag binasa mo ang Bible, meron ngang mga pinaparape dyan eh. Teka, hanapin ko yan ha. Ito muna. Sabi sa kasi ang Diyos din pala, ang Diyos gumagawa din ng kasamaan. Isaiah 45:7, I form the light and create darkness. I make peace and I create evil. I, the Lord, do all these things. So, siya rin pala gumagawa ng evil. So, it doesn't mean na this is accurate, no? Sinulat lang to ni Isaiah. I think, si Isaiah eh, high siya dito eh. Dami niyang sinulat na mga katulad nito. Meron pa isa, sabi sa... Teka. Ayo, itutuloy mo lang pala yun. The Lord put a deceiving spirit in the mouths of all these prophets. Meron palang ganong talata. The Lord put a deceiving spirit in the mouths of all these prophets. So, ang Diyos, naglagay siya ng... mapaglinlang na espiritu sa mga bibig ng mga propetang ito. So, lahat na sila sinungaling. Ganun ang lalabas, no? Okay. Ano ba yung sinasabi ko kanina? So, gumawa siya ng evil. Kasi for me, gusto ko lang ng ma-accept lang ng tao na there's good, there's bad. Kasi wala namang good kung walang bad.
yin and yang lang, 'di ba? Parang pagkain mo ng ano, sa buong buhay mo, may kinakain kang bad, mga junk food, mga ma cholesterol, but at some point you will want to eat healthy din, 'di ba? Otherwise magkakasakit ka. So balance lang sa ating sa lahat, actually sa lahat. Hindi ka pwedeng maging sobrang bait. Bakit? Eh aabusuhin ka ng mga tao. 'Di ba? Hindi ka naman pwedeng maging sobrang sama dahil yari ka, makukulong ka naman. Maraming magagalit sa iyo, wala kang kaibigan, ganun. Maraming mag-hate sa iyo, wala kang makakasundo. Yan. Now, when it comes to, may sinasabi ako kanina. Nawala na sa isip ko. So when it comes to the truth, ano ba yung truth? According to sa mga scientists, what is truth? Ang truth is the things na you can touch, hear, feel, see, ano pa? Basta yung five senses. May nakalimutan ba ako? Basta yun. Five senses. Anything that you can you can use your five senses with, that's the truth. Now, pag sinabi mong spirit, nako, mahirap yan patunayan. So, magre-rely ka sa mga nakasulat, ganyan, sa assumption, kasi wala naman talaga yung scientific evidence. No? Na pag sinabi, sinong gumawa? Si God. Can you apply those five senses dun sa God? Sabi nung iba, mga apologetics, na you can feel God, di ba? Sabi nila, ganun. Well, are you sure si God yung naramdaman mo? Or, nasa utak mo lang yan? Naisip mo lang, ang bait ni Lord, ganun. Baka intellect lang yung nagparamdam sa inon. Unless, the God nagpakita sa'yo, alam mo yun, nagparamdam talaga, hinawakan ka, ganun. So, everything na hindi mo nagagamitan ng five senses, it's not truth. No? Aba, yung air, hindi mo nakikita, but you can feel it. No? Pag nahanginan ka, naramdaman mo. That's truth. Diba? May mga pilosopo, yung utak mo ba, naniniwala ka bang may utak ka? Siyempre, sasabihin mo, oo. Nakita mo ba yung utak mo? Siyempre, hindi. Pag nakita mo ang sarili mong utak, patay ka na. Ganun din daw ang Diyos. Hindi mo nakikita, pero merong Diyos. But it doesn't make sense. Na, kasi fact na pag tao ka, merong kang brain. It doesn't mean na people sa point mo na hindi mo nakita yung brain mo is wala ka ng brain. Automatically, as a law of dito sa mundo, lahat ng tao may brain. So, ganun lang yun. Sabi nga nila, God did not create men. It's the other way around. It's men who created God or the gods or goddesses. Hindi nga tayo sure kung ilan yung gods. Kasi kung magbabasa ka ng mga old scriptures, marami yung mga gods. At nag-aaway-away pa sila. Ayan. May mga ganun kasi. So, yun lang. So, yun. Napanood ko lang din kay Dark Matter. May search nyo sa YouTube. Maraming mga eye-opening. He uses animation to prove his point. Na si God ba may nag-create ba sa kanya? Si God ba naniniwalang may Diyos na mas mataas sa kanya? Hindi. Di lalabas, atheist siya. Dahil siya, wala siyang kinikilalang Diyos.
'di ba? Ayun. Saka ano? Lahat naman may pasimula. Now, kung walang pasimula, parang illogical, 'di ba? Kung hindi natin maabot ng isip natin, isip ka ng isip, saan ba galing ang Diyos? Malay natin, hindi nga siya nagpaparamdam, hindi nga siya nagpapakita. Yun pa kaya, nabasa sa Biblia, ang Diyos ay ano, ay tumatahan sa kanyang sariling lupa. So meron siyang sariling lupa. Ano yun? Does it mean anything for us? Nakasulat lang naman yan, hindi naman natin nakita, wala tayong proof. Wala tayong empirical evidence. So, it cannot be the truth. It's just that nabasa mo siya. Yung iba, naniniwala sa Bible. Well, ang dami namang mga mas nasulat pa na mas ano pa dyan, mas nauna pa. O ba't hindi yun ang ano, pinaniwalaan natin? Kasi hindi lumalapat sa belief mo. Diba? Ito, mga Sumerian texts. Nakasulat sa clay tablets. Ayun talaga, sinulat pa sa ano, sa earlier means of communication or writings. Tablets. Mas nauna pa yon. Bakit hindi naging ano, batayan ng faith? Kasi mga nakasulat doon, mga alien na alien. Ganon din naman sa Bible, may mga supernaturals din naman doon. May magic ni Jesus yung ano, tenga, bumalik yung tenga scientifically. Pwede ba mangyari yon? Lumakad siya sa tubig. Scientifically, pwede ba yon? Sasabihin nila, Diyos yun eh. Exempted siya. Father niya gumawa nun, granting na yung Diyos ang gumawa ng laws of nature, he defied his ano, his father, lalabas. Diba? Sabi ng mga tao, yung kinikwento ko kanina na yung mga tao gumawa sila ng explanation on things. Lumindol. Nag-isip sila, ba't lumindol? Galit ng Diyos. Naniyayanig niya ang lupa at ang mga pundasyon nito ay nauuga, sabi sa Hob 9:6. 'Di ba? Now, meron namang talata sa Awit 104 verse 5, ikaw rin ang nagtayo ng saligan nitong lupa, matatag na ginawa mo't hindi ito mauuga. Ano ba? Sabi naman kay Hob, mauuga. Sabi naman kay Awit, hindi ito mauuga. Ang gulo. Ito pa. Insekto na apat ang paa. May nakita na ba kayong insekto na apat ang paa? Basahin niyo yung Levitico 11:20 to 22. Teka lang, i-pull up ko lang ah. All flying insects that walk on all fours are to be regarded as unclean by you. There are, however, some flying insects that walk on all fours. Apat daw. That you may eat. Those that have jointed legs for hopping on the ground. Of these you may eat. Any kind of locust, catidid, cricket, or grasshopper. Now, isip lang kayo kung meron bang insect na apat ang paa. Siguro, meron noon. nag-evolution, naging 6 na or 8. Pero, as far as I know, wala namang apat yung paa na insect. Siguro may mga special na ganon. Pero mga may deformities, ganyan. Pero naturally, ano, hindi yan 4. 6 yan or 8. Diba? Ayun lang, mga dapat nyong pag-isipan. Ito pa. Ito, yung kwento ni Eliseo
at saka yung dalawang oso. Oh, kalawang hari 2:23 hanggang 24. At siya'y umahon sa Bethel mula roon, at samantalang siya'y umahon sa daan ay nagsilabas sa bayan ng mga bata at tinuya siya. Sinabi sa kanya, "Umahon ka, ikaw na kalbo ang ulo. Umahon ka, ikaw na kalbo ang ulo." So tinutuya nila si Eliseo na propeta. Sabi niya, "Kalbo, kalbo." Oh, anong ginawa? At siya'y lumingon sa likuran niya at nakita niya at sinumpa nila at sinumpa niya sila sa pangalan ng Panginoon. At dooy lumabas ang dalawang osong babae sa gubat at lumapa ng 42 bata sa kanila. Biro mo, nagalit si Eliseo. Dahil tinukso siyang kalbo. Ang ginawa niya, sinumpa niya siya, sila, sa pangalan ng Panginoon. Tapos may lumabas na, parang miracle nga ito may lumabas na dalawang oso na babae sa gubat at lumapa ng 42 bata sa kanila. Nilapa 42 na mga bata. O, sabi naman ng mga Bible scholars, hindi naman daw sinabing namatay yung mga bata. But, at saka hindi naman daw mga bata to, mga teenagers daw to. Kahit na, di ba? Ano yun? Yung paglabas pa lang ng dalawang oso sa gubat parang magical na yun. Ano yun? May kapangyarihan siya na tumawag ng oso or bear. Ayun, nilapa yung 42 na bata. Kung hindi man namatay yan, ikaw ba naman lapain ng mga oso? Yung nails, ano yung nails? Kuko. Yung kuko pa lang nun, matalas na. Isang hampas lang sa'yo, butas yung ano mo, balat mo dyan. Diba? So, yung pa kayang 42 na bata. Yan. Maraming dapat i-explain si God kung bakit may mga ganitong nakasulat. Oh, ito pa isa. Unang hari 20:35-36. Sa utos ni Yahweh, sino nag-utos? Si Yahweh. So, si YHWH. Hiniling ng isang alagad ng mga propeta sa isa niyang kasamahan. Anong hiling niya? Sugatan mo ako. Subalit, tumanggi ito. Kaya sinabi niya, sapagkat hindi mo sinunod ang utos ni Yahweh, pag alis mo rito, ipapatayin ka ng leon. Lupit. Hindi pa nakakalayo ang sinabihan ay nakasalubong at napatay nga siya ng isang leon. Biro mo. Sino nag-utos? Si Yahweh. Anong hiling? Sugatan mo ako. Ito, bakit niya ihilingin na sugatan mo ako? Nung tumanggi, kasi it was morally wrong. Tumanggi ito, anong sabi? Sapagkat hindi mo sinunod ang utos ni Yahweh, nasaktan ako, ha? Quote and unquote. Pag alis mo rito, ipapatayin ka ng leon. So magically, nung sinumpa niya, may lumabas na leon, nakasalubong siya, at napatay nga siya ng leon. Wow! Justice ba yun? Katarungan ba yun? Parang may mali doon. Basahin nyo na lang. These are just my sentiments sa Bible. Since ako lang na mag-isa dito, you will understand where I am coming from. Okay? Ito pa. Meron sa Psalm 137 verse 9, "Happy is the one who seizes your infants and dashes them against the rocks." Ano daw? Happy is the one who seizes your infants. Infants to, babies to. And dashes them against the rocks. Sa ibang salin, sa NIV, "Happy shall he be that taketh and dasheth thy little ones against the stones." Ang rahas, di ba?
iba i-dash mo sila sa mga bato, mga bata. At ang sabi, happy is the one. Ba't ganun? Masyadong marahas. Kaya nga, itong mga New World Religions, ayoko na kukuha sila ng paliwanag sa Old Testament. Dahil iba na yung morality eh. Nag-i-evolve kasi yung morality eh. From marahas, patayan, they conquer each other. Meron pang nakasulat sa Bible na pinarusahan ng Diyos yung mga babae sa ano sa isang lahi. They will rip your, hindi ko lang naisulat eh. They will rip your clothes and violate you. Sabi ng Diyos. Pinapa-rape yung mga babae. Well, kayo nang bahala. Ito lang yung nag-explain lang ako kung bakit ako nagkakaganito, no? So probably this episode will let you know how I feel about the Bible. Well, ayan, hindi ko naman kayo kasi nakasulat naman 'to mga 'to. You can remain a Christian, no? Kasi sabi ko nga before, sa New Testament, okay naman si Jesus doon. Mga supernaturals lang dyan. Wala namang masyadong patayan at mga nagbabiolate na mga babae. Oh, nabanggit ko rin minsan na misogynistic din yung God noon, no? O kahit yung mga yung mga apostol sa New Testament, nagtatangi talaga sila ng mga babae. Walang equality, no? Yun nga, most of them are slaves, ang role lang ng mga babae is mag-serve sa mga lalaki, hindi sila pwedeng sumama sa mga ganito, ganyan. Role lang nila is mag-anak, alagaan yung mga bata, yun. So, kasi ngayon, nowadays, may yung mga babae ngayon, sila na yung mga boss mo eh. Boss mo, actually, yung boss ko ngayon, babae. Yung director ng company. So, they're empowered na. Iba na yung morality noon, yung respect to women, kesa noon. Iba na ngayon. No? Kaya, somehow, I also believe in omnism. Ang omnism is the respect of or belief in all religions with their gods or lack thereof. Those who hold this belief are called omnists. Ayan. So, hindi ko alam eh. Ang faith ko kasi ngayon, parang halo-halo na. I also believe in yung some of the philosophies out there, yung God of Spinoza, yung God of Spinoza kasi, sinasabi doon na yung heaven and hell, hindi totoo. But, kung meron man, I will just take this opportunity, this lifetime, to enjoy life and do good. Ganun lang. So, parang agnostic. Kasi yung God of Spinoza, yun yung belief ni Albert Einstein, one of the geniuses ever na who lived on this earth. May pagkaano siya eh, pantheist. Pantheist is yung naniniwala sa nature na it's in one with nature, ganyan. So parang ganun yung ni Einstein. Hindi siya Catholic, hindi siya atheist, more on agnostic siya. Ayan. So hindi sila sure talaga. So it's just parang yun nga yung pinaka-safe na na stand sa belief na hindi ka sure talaga dahil wala naman talaga nakakita. Eh kasi yung yung Genesis pa lang ang gulo-gulo na eh. 'Di ba? Yung creation pa lang nung 'di ba? Sa fourth day lang ginawa yung yung araw. Pero marami na siyang kinreate nung day 1, 2 and 3. O paano nangyari na may mga halaman na?
wala pa palang araw, eh, di ba? Yung mga ganong, ayun, I hope you get what I'm saying. Okay, ilang oras na ba ako nagsasalita dito? 44 minutes. Okay, yun lang. Yun nga, basta, ano lang ako, nakahalo-halo na rin yung belief ko. But, I'm not a bad person, di ba? Kung meron mang naniniwala sa akin, it was their choice. Meron mang kayong critical thinking na maniwala sa akin or hindi, you can stick with your belief. Di ba? Kasi ako, I can listen to other preachers, to, ano ba, mga Christians, but I will not believe them. So, you can do the same. You can listen to me and not believe me because you're a Christian. Ayan. Ganun lang. Meron palang pinapasabi dito. Sabi, bro, baka pwede po masingit nyo sa podcast nyo yung hinaing ng iba pong mga kapatid. Ito, referring to MCGI, no? Marami rin mga kapatid sa lokal na iinip dyan, lalo na sa Thanksgiving or PBB. Alam ko maraming gusto isabay na yung ABP karaoke video ni KD at yung mga MCGI Cares, mga Story of Faith, ipasok na lang sa 45 minutes na break. Ayan. Kung may mga ad pro dyan, ad seat na nakikinig, isama nyo na daw yung mga et cetera dun sa break. So, ibig sabihin, wag nang mag-break. Dun nyo na i-play. Habang nagpe-play yon, magbe-break na sila. Dahil nauubos daw yung oras nila. And anong oras na natatapos? Mga 11 p.m. na. So, yun lang yung announcement na pinaki-ano sa akin, pinaki-basa. Next podcast, siguro, ano, Wednesday, kung loloobin ng juice. Huwag kayong ma-offend ha, pag sinasabi kong juice. Kasi ano lang yan, parody lang. Hindi na, marami namang juice. Nasa 40,000 ang ano, mga religion sa mundo. So, hindi yun ang juice nyo. Sinasabi ko yung ibang juice. Ganun lang yon. Okay? And again, I am an omnist as well. I respect all belief and all religion with their gods or lack thereof. Yon. Mga Hinduism, maraming Diyos, pero may mga ganda rin silang mga ano, mga tinuturo. Doon lang tayo, pakabait lang tayo. If may bisyo kayo, just take the consequence kung anong balik niyan sa health nyo. Ganun lang. Yin and yang. Yan. O, ayoko kasi nung maraming bawal. Tapos, di ba, it will control your life na. So, ang gusto ko, freedom from religion. But we respect each other. Ayan. Okay. Sana, ano, may napulot kayo. I'm open to, ano, kahapon may kausap akong kapatid. Nag-open up siya ng mga saloobin niya sa church. If you need someone to talk to, we have a group of people, community kami. Mga parody yung mga ginagawa namin. Tawag namin is, ano, MCGI din. Members Church of Gulay International. Ayan. So, ibig sabihin, parody lang kami and gusto lang namin masaya. Hindi tayo masyadong seryoso. I will not put up my own church. I will never do that. Kasi gusto ko nga kayong makalaya dyan sa mga churches, lalo na kung nakikita nyo na nagpapayaman lang yung mga nasa taas dyan. Ayun lang. Okay, I'll see you all next week. Sana nagustuhan nyo tong podcast na to, kahit ako lang nagdadadaldal. Okay, subscribe to my channel, follow my Facebook page, join dun sa membership, at least makasampu tayo dyan. Para naman ma-excite naman ako mag-podcast and support nyo na rin sa aming small community. We help each other,
pag may kailangan ng kausap, financially pwede rin. Oh, huwag niyo naman kami abusuhin, pero we became friends na rin dun sa loob ng Members Church of Gulay International. Hanggang sa muli, ito po si Broccoli. Salamat po sa inyong pakikinig and God bless.